Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakahanap ulan, loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali, mga fake news. Kaya mag-urmento na at magpanunggay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at may respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, Tatay Jack. Tatay Jack. Okay, this is Tatay Jack First, broadcasting from Lodi, California. The time now in Lodi, California is exactly 6:18 in the evening. Okay, so let us first play our national anthem. Can't see the screen.
sana tayo ay magising na mas mahalin natin ang ating bansa kaysa sa mga iniidolo nating politiko. Okay, let's go. I can. This will take a few minutes, pero let us first go back to the reminders I usually do at the early part of my broadcast, because it is necessary to be open to the public. This is the GIBO TEODORO for President channel. I can medyo malabo, hindi ko makita ang aking pinost. Okay. So, kumusta na po kayo riyan? Kung nasan man kayo nanonood sa akin, salamat sa inyong panonood. At sana'y nasa wasto kayong kalagayan. Okay. Pagpalain sana kayo ng Diyos. Kung ano man ang kulan ng politika ninyo, ay okay lang. Okay lang. Wala yung isang gadget ko, kaya inaayos ko lang sandali po. Sandali lang. Nandito na si Ma'am Jo, na si Nanay Pasita, Team Ohio. Okay. Si Daniel, of course, nandito na si GNL Opinions, ang pinakamagaling magkomento. At saka si ang aking moderator na si Opbatch. Okay. So, mapaalala ko lang, walang fake news dito. Totoong balita ang malalaman nyo. Iba man ang political leanings nyo, at least you are sure that what I am trying to read to you as news are coming from credible news sources po. As for my disclosure, I do not hide the fact that my candidate for president in 2028 is GIBO TEODORO. Of course, you are entitled to your own opinion. However, I would I would like you to declare who you are for. Okay, and later on you will see that I published the sentiment of a DDS supporter. She is going to vote Duterte team all the way. That's okay. That is her right. That is her right to vote that way. There's nothing wrong with it. Much as we would like her to vote our way, if she feels that she has to vote for the Dutertes, it's okay. Okay. So, that is my disclosure. Ito no ang channel ng GIBO TEODORO for President 2028. Yung MAKIISA sa GIBO for 2028 for President Movement Secretary GIBO TEODORO ang karapat-dapat na maging presidente sa 2028. Okay. Sandali lang ito, walang 2 minutes. Okay. Nawawala. Okay. Hello din, Nanay. Salamat sa pagpunta mo sa aking channel. Okay? Okay. Hindi ako techie, kaya minsan may napipindot ako.
Bakit po si GIBO TEODORO ang aking kinakandidato? Si GIBO TEODORO po ay tapat sa ating Pangulo. Hindi siya bumabaliktad at sa kanyang trabaho, masipag siyang magtrabaho. Hindi po siya nagrereklamo. Okay? So, masasabi natin na karapat-dapat ba siyang maging presidente? Opo, kasi siya ang may pinakamagaling na kwalifikasyon. Kung ikukumpara nyo sa mga gustong magpresidente, nandito na po ang napakagaling na vlogger na mag-uumpisa na yata ng surveys para sa senatorial, si Maestro Paul. Subaybayan po natin siya. At saka mag-subscribe na kayo sa kanyang channel. Napakagaling po niyan. Hindi kayo madidihado. Okay? Salamat, Maestro Paul, sa pagdala mo sa aking channel. Okay. Protektahan natin si BBBM and our country from politicians who are only looking out for their personal interests and are without honor, integrity, and have no sense of justice. Marami dyan. Okay. Thumbs up now with love, sabi niya. Shout out sa iyo, Maestro Paul. President Marcos said, ito ang sinabi ng presidente natin, there is no room in this government for anyone who places personal interest above serving the Filipino people with honor, integrity, and justice. Hindi po yan nangyari sa kaso ni Vice Presidente. Nakakasyak po ang ginawa ng Vice Presidente. Okay. Manindigan tayo. Sabi ni Mary Rainforest Jungle, gusto ko talaga si GIBO na maging presidente sa 2028. Salamat po. Dadamit pa tayo unti-unti. Okay. Kasi ang aking contention, my argument, is compare the qualifications of other candidates for the president on paper and weigh them. Ako, ganun ang ginawa ko eh. Kaya, salamat sa iyo, Mary Rainforest Jungle. Okay? Okay. Manindigan po sana ang lahat ng may malasakit sa ating bayan sa tamang adhikain at prinsipyo. Anong mali dyan? Mamahalin natin ang bansa natin kaysa sa mga iniidolong politiko. Yan po ay medyo mali. Okay. Lumalabas na mas mahal nila ang kanilang iniidolong politiko kaysa sa bansa natin. Okay. Pero we respect their opinions. Ang tama ay tama, dapat suportahan at purihin. Ang mali ay mali, dapat labanan at patikusin. Si President Marcos himself said that in not exact words, but the essence is that labanan natin ang mga fake news, mag-unsubscribe na po kayo sa kanila. Okay. Dito po, as I have said, walang fake news. Opinions may differ, and we respect anybody's opinion, although they are not agreeing with the host. We respect as long as you craft your opinions in a respectful and dignified manner. Okay? Taos-pusong nagpapasalamat si Tatay sa mga preferred and regular members niya. Sana po ay madagdagan ang member ko. Pero mukhang hindi na madadagdagan. Nahina yata akong magsumamo sa aking mga viewers. Maraming salamat kay Papa B, ang parating tumutulong sa akin, kay Reyna Lintek at sa kanyang team Text pa pagtulong sa aking channel. And of course, hindi ko makakalimutan ang mga baguhang nagtatrabaho para sa aking channel, ang team colleagues is the channel Hong Kong Angels,
Mami Monique Barkman, O2 supporters, SSTV family, idadagdag ko na rin dyan ang Team Ohio. Team Ohio. Okay. Salamat po, Team Ohio. Sana madagdagan pa natin ang rank ko dito sa taga suporta ng Tatay Fprrd's analysis and opinions. Okay? Taos puso pong thank you sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa aking channel. Sa aking channel at sa mga LS. Okay. Hi to everyone. Okay. Sumugod na tayo sa balita. Kahapon lamang sa laking LS, ay sinabi ko na ang mangyayari. Okay? Sinabi ko na malamang hindi po attend si dating Presidente Duterte sa Kamara Quadcom hearing sa EJK. At ang gagawin niyang rason ay health reason. Sinabi ko yan kahapon. Walang masyadong nanood. Dito ang labanan po ay hindi paramihan ng viewers, hindi paramihan ng subscribers, kundi pagalingan sa pag-analyze at pag-predict ng mga events. Okay. Ako lang yata ang nag-predict niyan. Hindi po attend. Yan, sabi ko. Gagawin niyang reason ang health. Okay. Kahapon ko palang sinabi yan. Okay. Ito po ang balita, patunay na tumama ulit ang aking analysis and prediction. Here's a news story from Manila Bulletin. Not feeling well. Oh, the health reason kaagad ang ginabi niya. Duterte Council says ex-president can't attend the Quadcom hearing. So malinaw, hindi po a-attend ang presidente. Ano kaya ang dahilan? Video analyze natin ng konti. The House Quad Committee hindi ko mabasa. Lakihan ko. Dali. Hindi ko mabasa. I'm sorry. This is okay. The House Quadcom Committee has received word from the Council of President Rodrigo Duterte that he won't be attending the mega panel's scheduled hearing Tuesday, October 22. Gaya po ng sinabi ko kahapon, hindi po attend. Yan. Si Presidente Duterte. Di ako nagkamali. Gagawin niyang rason ang health reason. Kasi unang-una, nagkaroon ng kontrobersya doon sa kanyang anak. Ayaw niyang mahal ulit masamang publicity na manggagaling sa testimonya. Tambak na ang magiging puntos kontra sa mga Duterte. So ginusto niya na huwag munang mag-appeal po yan sa Quadcom hearings. Magpapalipas muna siya ng malamig na panahon para hindi masyadong madiin ang mga Duterte. Or in other words, baka hindi na siya attempt. O kung they cannot form a narrative which will defend which will defend and justify the ADK killings that happened during his term. Yan po ang
mga talagang rason kung bakit po hindi siya attend. Hindi po yung health hearings. Health, mga AGK hearings. Okay. Kasi kung ang sabi niya, he was really positive that he was going to attend the hearings of the Congress on the AGK. Walang ifs or buts. He was definite. He was definite in saying, I will attend. Okay. But then, nung binigyan siya ng invitation, bakit kaya? Tumanggi. O nangguguyo lang ang ating dating presidente. Nangguguyo lang. Baka hindi ituloy ng mga kongresista na takot sa kanya na tawagin siya. Hindi natatakot itong mga kongresista. Kinolya ang bluff ni ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa nangyari ngayon, ay hindi pala makatotohanan ang mga sinasabi ng ating dating presidente. Okay. Ang sabi ni GNLP, knowing what we know now, how can they justify the GK? Kaya nga, nag-iisip sila ng naratibo. Sabi ko nga sa iyo, GNL, para ma-justify nila ang EGK. Should he appear sa House hearing? Okay. Pagpatuloy natin kaya nga, ang emoji ko dyan, ay pinagtatawanan ko ang rason ng ating dating presidente. Okay, baka sabihin niyo ng bobola ko dito, I got another news story corroborating the news story that the former president will not be attending the Quadcom hearings. This is coming from the Daily Tribune. Okay. Ang sabi nila, Rodi not attending House probe into the drug war killings report. The news comes from Daily Tribune. Okay, palakin ko pa ng konti. Nahirapan pa ako. Have patience with me because nahirapan ako magbasa. Okay. So, ang sabi dito, former President Rodrigo Duterte is not attending the continuation today of the House of Representatives investigation into the alleged drug-related extrajudicial killings during his administration. Okay. Anong rason? So, Duterte's legal counsel, Martin Delgra III, informed the House Quad Committee that the former chief executive would not be able to attend because he needs to rest following a recent trip to Manila from Davao. Nagpunta sa Manila. Bakit hindi na siya makapag-hotel para antayin yung invitation? Okay. Mababaw na razon. Okay? Tuloy tayo sa balita. Sabi ni Delga, the legal counsel of the former president, said Duterte was not feeling well. May sakit. Hence, my client respectfully requests to defer his appearance before the honorable committee scheduled tomorrow. Sabi pa niya,
Rest assured that my client's willingness to appear before the House of Representatives at the same other available dates, preferably after November 1st. Okay. Araw ng patay. Pagkatapos daw ng araw ng patay, how ironic na yung anak niya ay papatapon ang isang patay sa dagat ng West Philippine Sea. Binanggit pa niya yan. Okay. Ang sabi pa niya, okay, so nanggigigil ako dito. Yung emoji ko is nanggigigil. Okay. Punta na tayo dito kay Matthew Manotoc. Si Matthew Manotoc ay nag-react po sa ginawa ni BP Sara. Kini-question napunta ko sa channel ni Trunks, kini-question nila ang reaction ni Matthew Manotoc. I beg to disagree with them. Hindi na lang ko nag-react doon kasi mababanatan na naman ako. Remember that these guys are educated. They don't have to explicitly make derogatory remarks towards Sara Duterte to show their displeasure. They are educated po. Hindi po sila ordinaryong tao. Katulad ko, kaya yung mga iba nagtatampo sa akin when I said, ipagdasal natin si BP Sara na bumalik po ang katinuan niya. Yes, we pity BP Sara. And there is a selfish reason why I said it that way. Kung sakasakaling may mangyari sa ating mahal na presidente, si BP Sara ang papalit. Are you going to wish that a person like BP Sara is going to be the president with an unstable mind? Kaya nga pinagdadasal natin na bumalik ang katinuan ni BP Sara. And when sabi ni GNL, salamat nila TV. Ulitin ko, pag nag-comment po kayo, babasahin ko kagad. Okay? And if when he appears, is he going to take the oath to tell the truth, or will he take his daughter's example of refusing to take the oath? Oh, very good question. Kasi ay very nice talaga ang tanong mo, GNL. Nobody has taken this up yet. I was about to say it also. Paano kung nag-appear siya? Ay dalawang kaso, which is not working in favor of BP Sara or in favor of the dating presidente. If he refuses to take the oath, ay sasabihin ng tao, ay puro naman hindi ka nag-oath, so hindi katiwa-tiwala ang iyong sinasabi. Ganon ang magiging reaksyon ng tao, wouldn't you? Dati kang presidente, nung nag-appear yung mga dating presidente sa Kongreso, nag-take sila ng oath. Kung susundan niya ang ginawa ng kanyang anak, okay. Pero naman, pag nag-take oath siya, that means sampal kay BP Sara. Meaning, ibig sabihin, pinapatunayan niyang hindi tama yung ginawa ni BP Sara. So, lose situation sa mga Duterte ang pag hindi pag-take ng oath
ni BP Sara. Ulitin ko, pag hindi siya nag-take ng oath, ay sasabihin nila na lahat ng sasabihin mo ay mapapatunayan kasi hindi po under oath. Pwede magsinungaling ka. Pero pag nag-take siya ng oath, ibig sabihin, maski magalit kayo sa akin, ibig sabihin na mali po yung ginawa ni BP Sara. Di ba? Yan po ang analysis. Ang ganda ng question ng best commentator sa SOCMED. Si General Opinions, he is considered by me as the best commentator. Ang sabi dito, balik tayo sa balita, Matthew Manotoc shocked by BP Sara dragging Mom Amy Marcos in the latest tirade. Okay? Sabi dito, Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotoc on Monday lamented the latest tirade hurled by Vice President Sara Duterte against the Marcoses, which included a supposed confrontation with his mother. Okay, Senator Amy Marcos. Okay. Lamented, nalulungkot siya, and you will see the reason. There's nothing wrong with the statement of Matthew Manotoc. He's just a civilized person. I am forceful in my defense po kay Matthew Manotoc. He is a civilized person. Ganyan po ang karapat-dapat. Hindi po yung binato ka, babatuin mo rin. No. There must be civility in our political environment so that we can progress as a nation. Do not fight hatred with hatred. Yan po ang ginagawa ng ating presidente. Yung mga iba kasi, maiinit ang ulo. Kung mainit ang ulo mo at saka galit ka, he will not be thinking right. Ganyan po ang nangyari kay Vice Presidente. Gumagaya tayo sa kanya. Karamihan sa atin, ang galit natin ay nangingibabaw. Hindi po dapat. Madalas ko nang sabihin sa madalas ko nang sabihin sa inyo, aking mga kapatid, na panatiliin ang galit sa inyong puso at saka inyong utak. Okay. So, in a Facebook, balita, in a Facebook post, Manotoc said he was shocked. The word shocked ay enough na. He was shocked. It's a catch-all phrase. Hindi ba nyo ma-English kasi? Kaya hindi nyo siguro naiintindihan, mga galit na ayaw ang statement ni Governor Manotoc. He was shocked that Senator Marcos was included in the recently fiery statements of Vice President. Hindi ka ba masasyak? Okay. Pero hindi siya nagtatanim ng galit. That is one of the more important aspect of his pronouncement, which many do not understand. It takes a great mind to understand the position of Matthew Manotoc na hindi po galit ang nananaig sa kanyang puso. That is why he can think clearly. Sa inyo siguro marami
Di disagree sa aking statement, that is okay. Patuloy tayo sa balita. Manotoc was referring to Duterte's remarks wherein she supposedly told Marcos, Senator Marcos, that she would personally dig up the body of former President Ferdinand Marcos Sr. sa West Philippine Sea. Diba? Sabi niya, in my few interactions with Vice President, the way she was always friendly and professional. Ganyan din ako. Nakikita ko, that's why I defended her. That's why I defended her for so long. I thought she was friendly and professional and had a very nice character. It's very disheartening. The word is English, disheartening. Nakakalungkot to see her making things personal. Nakakalungkot kasi pine-personal ng Vice Presidente daw ang pagsabi, pagtatapon sa kanyang lolo. As many say, this is just politics. Ang sabi ng iba, ito po ay politika lang. Pero, okay. Ito maganda. I hope BP Sara finds peace and we wish you well. Yan din ang sabi ko, pero hindi eksakto. Pagdasal natin si BP Sara na bumalik po ang katinuan ng kanyang pag-iisip. Meaning, they do not want her to remain in the darkness in the darkness of her behavior. Kasi hindi po yan makakatulong din sa ating bansa. So, wishing her well, wishing her ill will doesn't really benefit our country. Okay. Nandyan na po ang isang napagagaling pong analista na si Jacques Demolay. Okay. As usual, bibigyan ko siya ng hagdan. Okay. Nandito na rin si Toblerone. Thank you po sa pagdating nyo. Okay. Sasabihin ko, nung isang araw ko pa sinasabi, ipagdasal natin si BP Sara na tumino siya. Hindi natin siya babatikusin ng todo. Kasi kung may mangyari sa ating mahal na presidente, siya ang magiging presidente. Kung ganyan ang unstable pa ang mind niya, anong mangyayari sa ating bansa? Kaya nga, importante po, the power, sabi nga ni JNL, he believes in the power of prayers. Pagdasal natin siya. Yung mga DDS, kami dito, hindi lahat nag-wish ng ill will kay Vice Presidente, bagkos pagdadasal namin na tumino siya at maging mabuti ang kanyang attitude. Okay, sabi ni JNL, BP Sara'S words and actions are not just taking things personal, it's the demonstration that one has lost her sanity. Okay, I agree with you. That is why we should pray for her to recover her sanity for the sake of our country. Sabihin ko nga, mahalin natin ang bansa. Ang pinaka paramount. Nasa biyahe ka pala, Tobron, okay lang. Basta bumisita ka, maligayan na ako. Okay. So, my thinking is in line with Governor Manotoc. Okay. Nang sabi pa doon sa pinuntahan kong channel,
na nagkamali daw si si Presidente Marcos in appointing sa Deputy Secretary si BP Sara. Naku naman, I beg to disagree. Paano kung kaupo pa lang, ganito po ang analysis ko. Kayong mga sang-ayon sa ganung thinking na nagkamali for 2 years, nasayang ang 2 years. Ganito po ang analysis ko. Kontra ako sa opinyong ganon. Bakit po? Kung hindi niya binigyan ng appointment ni Sara, itong nangyayari ngayon ay nangyari ng unang panahon ng first year ng administrasyon ni Bongbong Marcos, ng presidente natin. Anong mangyayari? Ngayon nga, nagkagagulo na. Hindi po may pasasatupad ang mga pulisiya at proyekto ng ating mahal na Pangulo dahil sa instability of the government. And people will say that ingrato si PBBM by not appointing BP Sara. Tama po na appointin si BP Sara just to give her a chance. So mali po ang thinking ng iba. Nasayang. Mabuti nga he was able to stem the tide of discontent of BP Sara for almost 3 years. Okay? Kaya nga, ulitin ko, kung ngayon na umatake na si BP Sara, anong mangyayari kung hindi na po ni Presidente Bongbong Marcos si BP Sara? Doon sa channel na yun, tuwang-tuwa yung mga nanonood sa ganyang statement. Nasayang daw, ang bagal daw ni Presidente. Hindi naman po. Magaling sa political strategy si Presidente Marcos. Ulitin ko, anong mangyayari kung hindi na po ni Presidente Marcos si BP Sara? Di nagkagulo na at the very early stage of his administration. Hindi na ako nag-comment kasi doon ako minsan nag-comment sa tungkol sa ICC. Tama naman ako, akin na banatan ng gusto. Hindi nun. Ayaw kong nasaktan ang kalooban ng mga kaibigan kong nanonood doon. Okay, kung gusto na makat dito, magdiskusyon kami ng todo. Dito sa channel ko. Gagalang ko na sila. Pero doon po, doon po ay hindi pwede. Pag hindi ka sumang-ayon sa sinasabi nila, malamang ay mababanatan ka. At sabi ni GNL, at least PBBM did appoint her to the position, did not appoint her to the position she wanted, Secretary of Defense. Kaya nga, anong mangyayari kung na-appoint siya ni PBBM as Secretary of Defense? Kasi yun ang request niya. Ganun po kagaling ang ating presidente na kinitignan niya ang qualification. Okay. Okay. Sabi, ang paborito ko sa Kamara na magbigay ng opinion si Congressman Ako at saka si Johnny Pimentel. Okay? Ang sabi ni Congressman Ako, sana dumami pa ang katulad niya, and he is very objective in his comments and opinion. Okay. Sabi niyang
Sabi ni Congressman ako, BP Sara'S Duterte's outburst show flaw in her character. Di ba sinabi ko yan? Salamat at pinakita mo ang masama mong ugali. Yun ba basically ang sinasabi ni Congressman ako. Okay. Papasalamat tayo at nabisto ang masamang ugali at ipagdasal natin na bumalik ang kabaitan niya, ang katinuan ng isip. Okay. The new, sabi niya, according to his comment, the numerous criticism against Vice President Sara Duterte were a test of her character. Ang mga pambabatikos kay Presidente ay pagsubok sa kanyang ugali. Di ba? Ganyan din sinabi ko. And her outburst at the press conference last Friday showed a flaw in her behavior according to Antipolo 2nd District. Yan din ang sinabi ko. Salamat at nakita natin ang masamang karakter ng ating Vice Presidente. Wala naman nanonood sa akin dito. Pero according to Antipolo 2nd District, Romeo ako. Accidentally, yung mga nasa ibaba, mag-subscribe na kayo. Na yung mga hindi pa, palakihin natin ang channel natin na hindi natatakot sumalungat sa ibang opinion ng mga PBBM. Kasi sa akin po, ang tama ay tama. Ang mali ay mali. Okay? Hindi ako sumusunod sa agos ng ibang opinion. Okay. At the press briefing on Monday, tulad natin ng balita, ako said he believed Duterte was overwhelmed by anger. Di ba din sinasabi ko? Pag galit na galit ka, hindi ka na makapag-isip ng tama. Okay. Jacob said he believes Duterte was overwhelmed by anger when she conducted a press briefing last Friday. And ang mga paalala ko, unti-unti nang nakikita na puro tama po. Sayang. Kaya gusto kong palakin ang aking channel para mas marami ang makasubaybay at mas marami pang makarinig ng aking opinion. At the press briefing Monday, he believes that he Vice President was overwhelmed with anger. Ito ang sinasabi ko sa inyo. When a person has too much anger in her sense of decency is lost, in my opinion. Di ba? Kadalasan ko na yan sinasabi. Sabi niyo siguro makulit ako. Pero yan ang katotohanan. Pag pinanatili niyo ang galit sa inyong puso, ang utak niyo ay hindi po malinaw. Ang inyong sasabihin ay hindi po malinaw. And sometimes, sabi niya, and sometimes you manage the hate in your body and attacks against you. It's also a test of your character. So, in the case of BP, it seems that the flaw in her character is coming out. Ito, lumalabas na raw ang masamang ugali ni BP Sara. Okay, matinik talaga itong si Congressman Apo.
Because her character is overwhelmed by anger. Kaya nga, iulitin ko, wag panatiliin ang galit. Wag panatiliin ang galit. Ipagdasal po natin si BP Sara na bumalik ang katinuan niya at kabaitan niya. Okay. Game over. Bakit game over? Lahat po yan. I-capitalize po ni Congressman ako. Saludo sa iyo, Congressman ako. Eto, kahapon, exorcism, biro lang yun sa akin. Yung exorcism. Pero ito, seryoso na ito. Sara Duterte should seek psychological assessment, said a lawmaker. At marami pong umaayon dito sa ganitong pananaw. Kasama na dyan si Senate Minority Leader Coco Pimentel. Hindi po yan pro-admin si Coco Pimentel. Ha? Pero ito is part of the young guns. And they are direct to the point. Hinahangaan ko yung young guns of Congress. Okay. Anong sabi ng balita? Vice President Sara Duterte should seek psychological assessment following her deeply alarming threats against President Marcos Jr. and his family, and a lawmaker said on Sunday. Kahapon po yun. Okay. Okay. Sabi ni GNL, I am so glad that he is very active po. Sana lahat kayo maging aktibo sa pagkukomento. Basta magalang lang. Exactly the reason why I am asking PBBM supporters not to call DDS names so they don't get angry from the name calling, since they would be able to look at VP Sara situation with a clear head mind. Agree with you. Okay. I agree with you. Let them analyze the situation with a clear mind. And kung galit po sila sa atin, hindi po sila magkakaroon ng clear mind. Iba dito sa channel ni Tatay Fprrd. Okay. For what sane person would think that by VP Sara doesn't need professional health? Okay. Rightly so. Even I have suggested jokingly yung exorcism. Pero hindi. Mayroon bang gustong maging presidente ng impyerno na magsisimba sa baklaran? Isn't that also insane? Gusto mong maging presidente ng impyerno, pero magsisimba ka na sa baklaran? Diyos ko. Conflicting personality yata. O pwede bang magkaroon ng dual personality si DP Sara? Or multiple personality? And those inside her take over her? Okay. He also noted that the threat is violent and grotesque. Threats show a troubling level of instability. Correct. Kasasabi
Sabi lang ni DNL, hindi pa niya nakikita yung kan. Pero tama. Troubling level of instability. Ang magaling din si Ma'am Jo. Sabi niya, psychotic moves. Okay. Presidente ng impyerno, magsisimba sa baklaran. Bakit gusto niyang himukin yung mga taga nagsisimba sa baklaran para umanib sa impyerno? Nagbibiro lang ako. Ha? Okay. Ito mabigat. Sabi ni Congressman Kong Hon, she should undergo a thorough psychological assessment to be sure that she can still serve the country given this critical position. Precisely. Kaya nga, ang sabi ko, ipagdasal natin na bumalik ang kanyang katinwan. Ano masama doon? Hindi naman masama. In fact, na mas makakabuti sa ating bansa kung ipagdadasal natin ang mental stability ng ating pangalawang Pangulo. Ako, marami sa akin hindi nakakaintindi. Gusto nila, birahin ko ng birahin si BP Sara. Bibirahin natin siya sa kanyang ginagawa. Pero at the same time, we do not wish her ill will. Okay. Kaya ang advice ko nga, BP Sara, huwag mo nang gawin yung second live conference mo. Maglibot ka na lang sa buong bansa. Pakita mo na you are concerned with the plight of the Filipino people and sympathize with whatever they are suffering nowadays. Hindi niya ako sinusunod eh. Ganyan tuloy ang nangyari. Di ba advice ko noon? Medyo tumigil muna yung mga atake mo kay PBBM kasi mas lalong sumasama ka sa tingin ng tao. Nung ilang LSCon, pinuri ko ang mga vloggers dahil po hindi na nila ay naatake si PBBM. Ngayon, umatake si BP Sara. Parang bumalik na naman ang pag-aatake nila kay PBBM. Okay. Nanguna dyan ng aking kaibigan na ang tinatapik ay yung relo. Okay. Kababaw naman ng isipan ng mga vloggers ng DDS. Galing-galingan naman nyo ang pag-discuss ng isyong ito. Ipakita nyo, kayo rin ay hindi mentally stable. Mentally unstable. Ipakita nyo na you have a clear mind. Sabi nga ni GNL, for what sane person to think that PP Sara doesn't need professional help? Okay. Yan ang aking emoji. Kaya na, magbalang nag-interpret ng aking ibig sabihin ng emoji yung yan. Okay. Ganyan din ang sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. Okay. Alam niyo yan, hindi po, he is not a Marcos lover. He is the minority leader of the Senate. Okay. Ang sabi niya, AI ba ito? AI ba ito? Siguro, akala niya, hindi po tunay yan. Gawa-gawa lang yung video ni Sara Duterte.
VP Sara Duterte. Kaya AI ba ito? Kasi maraming lumalabas na fake video. So hindi po siya makapaniwala. Sabi ni GNL, at this time though, someone needs to make a recommendation for VP Sara's professional assessment for her ability to handle the task of Vice President. Whose task would that be? Ay, hindi ko alam. Hindi ko masasagot yan. Okay. Because one of the, I think, correct me if I am wrong, one of the disqualification of a high official is the mental incapacity to do her assigned duty and responsibility. Okay. Thank you for your comment, GNL. Ang hirap sagutin yan. Hindi ko masasagot. Okay. Okay. AI kasi kala niya parang hindi totoo yung video. Pero nalaman niya na totoo pala. Kaya Pimentel advises Sara Duterte to seek help after fiery tirade. Reporting by Jean Mangalus, PhilStar. Okay. Hindi lang mga kongresista ang nagsasabi. Hindi lang mga kongresista nagsasabi. Pati yung mga hindi pabor kay Marcos, kay Presidente Bongbong Marcos, ay nagsasabi niyan. Vice President, sa tuloy tayo sa balita, Vice President Sara Duterte's most recent outburst has raised eyebrows from across the political spectrum, with Minority Leader Aquilino Coco Pimentel. Makikita nyo mamaya na may nag-defend po kay VP Sara. Okay. Okay. Saying that she should seek counsel for how she was feeling. Pati si Coco, ang sabi niyo, maghanap ka ng counsel. Kung professional, saan ka pupunta? Sa psychiatrist o sa psychologist? Professional help, psychiatrist at saka psychologist, di ba? Yun ang sabi ng magaling na minority leader ng Senado. Okay. Ito binabasa ko lang, nagbibigay ako ng opinion, pero binabasa ko ang basihan ng aking opinion. Nagulat ako, sabi niya. Sabi ko, AI and artificial intelligence ba ito? Siyempre, akala niya, hindi totoo, hindi common kasi. Hindi naman, totoo pala. So it's really unusual. Kakaiba ang press con na yun. Kakaiba. Pimentel said during a press briefing on Monday, October 21. Okay. So maniniwala na kayo na marami ng tao ang nagsasabi na kumuha ng psychiatrist, psychologist, si BP Sara. Hindi lang ako, hindi lang si GNL, pero pati mga matataas ang tungkulin na hindi kaalyado ni Presidente Marcos ay nagsasabi niyan. Okay? I was worried for her. Oh, tito mo, nag-aalala siya para kay BP Sara. So he does not wish ill will sa ating Vice Presidente. In my opinion, she needs to talk to some professionals. Yan na ang mabigat. Kung sino mang professional ang pwedeng kausapin kung may problema ka mentally po. Di ba? Psychiatrist at psychologist, hindi na lang niya sinabi kasi nakakasakit kung sasabihin niya. Oh, mga DDS, hindi ba kayo sang-ayon sa sinabi ng PDP laban
party member, si Coco Pimentel. Okay. And maybe some close friends, dinagdagan niya. And family. Pimentel said in a mix of English and Filipino. Okay. Ulitin ko, mga kaibigan, let's not wish ill will sa ating Vice Presidente. Pagdasal natin na bumalik ang kanyang kaisipang matino. Okay. Bumait siya. Hindi niyang puro atake. Masama ba yung aking sinabi? Kasi ako, hindi namamalagi sa akin ang puot po. Hindi namamalagi ang galit. Inaisip ko ang bansa natin. Ulitin ko. Bakit kailangan? Dahil sa bansa rin natin. Kung may masama mangyari kay Presidente Marcos, sino ang papalit? Gusto ba natin ang isang papalit ay hindi pa bumabalik ang kanyang katinuan sa pag-iisip? Kaya ipagdasal natin siya. As if he wished that Bongbong and Sara would make peace, Pimentel, diretsyahan ito. Makinig kayo. Pimentel said he wished someone would attempt to mediate. He would not be surprised if these attempts fail. Pero hindi kasorpresa na hindi magtatagumpay ang pagre-reconcile ng Duterte at saka ang mga Marcos. Okay. Una, sino ang unang bumanat? Ang mga Duterte. Hindi naman bumabanat si President Marcos Okay. Hindi naman bumabanat si President Marcos. Okay. To some, sabi niya, Sara'S 2-hour tirade feels like a fever dream. Natipos? Anong fever dream? Natipos Sam. Natipos, di ba? Correct me if I'm wrong. During that briefing called herself the President of Hell. Presidente ng impyerno. Napano niyo yan kahapon? Saying that the entire country was on the way there. Presidente daw siya ng impyerno. Sasabihin ba yan ng matinang tao? Pero ito ang common. Ako yun sa balita, hindi ko po. It is a common Duterte practice. Nandiyan ulit ang aking emoji. Nagpapakita ng galit yan. Her father, Rodrigo, was occasionally engaged in a similar rhetoric, making wild and viral comments while refusing to directly answer concerns about policy and governance. Yun niya pala namana sa kanyang tatay o sa kanyang ama. Ang kanyang ugali. Kasi 2 oras po yung press conference pero hindi niya discuss ang ongoing investigation sa mga katiwalian sa DepEd at saka Office of the Vice President when it comes to the expenditure of funds. Hindi po niya diniskusyon. Umatake na lang siya. Okay, dito. During Sara'S briefing, she was unable to address allegations of misusing funds in the Office of the Vice President and Department of Education.
She had the opportunity to um, discuss the issues in a lengthy manner to make it clear why she is not guilty of misusing the funds. Pero anong ginawa niya? Ginawa niyang forum to attack insanely ang ating presidente, pati ang desecrate the memory of Apulakay by threatening to throw the body of the late president sa West Philippine Sea. Ang tanong, isang magandang tanong, bakit hindi sa ilog? Bakit sa West Philippine Sea? Kasi ni-claim ng China ang West Philippine Sea. Ito ang nakakalungkot. Dinipensahan naman ni Senator Cynthia Villar, si VP Sara. Ang mga Villar ay kilalang kaalyado ng mga Duterte. Hindi po katakataka. Pero pag didepensahan mo ang ganyang ugali, ay isa ka rin. Hindi karapat-dapat manungkulan sa ating gobyerno. Kaya nga, I said before, and you can bear me up, I say no to Camille Villar. Magiging tatlo silang like-minded na pro-protecta sa mga Duterte. Kasi kaalyado nila ang mga Duterte. Yan po ang reporting ng news. Hindi ko po gawa-gawa lang. Okay. I am now stating my voting preference no to Camille Villar. Siyempre, Camille Villar will be under the influence of her mother, who thinks this way. Medyo twisted po yung reasoning ni Cynthia Villar. Okay. Bibigyan mo ng depensa? Okay. Ano sa palagay nyo? Tama po ba ang ginawa ni Cynthia Villar? Villar on VP Sara'S anti-Marcos tirade. Sabi niya, siyempre galit eh. Galit daw siya kaya nagawa niya. Is that justification for galit ka? Ay nagsasambit ka na kung ano-ano, puputulin mo ang leeg ng ating presidente, ipapatapon mo ang bangkay ng ating dating ang yumaong Apulakay dahil sa galit ka? Anong klaseng rason yan? Cynthia Villar. So, apektado dito ang inyong anak na hindi namin iboboto. Kasi kalyado na mga Duterte. Okay. Kaduda-duda na ang inyong pamilya. I remember, kalyado, in-appoint na DWPH Secretary si Mark Villar. Dahil ba doon, utang na loob? Okay. Senator Cynthia Villar on Monday gave her own take on Vice President Sara Duterte's pronouncement. Okay. Ulitin ko. Specifically, her admonition to Senator Amy Marcos that she will dig up the late President Ferdinand Marcos Jr.'s remains from the libingan ng bayani and throw them in the West Philippine Sea. Kinukundo niya, siyempre galit siya. Okay? Kaya
ipapahukay niya ang bangkay ng presidente na sabi niya, sabi dito, mismo sa news yan, hindi ko gawa-gawa yan. The Villars are also known allies of mga Dutertes. Kayo, iboboto pa ba nyo si Camille Villar unless she disowns the Duterte? Palagay ko hindi. Hindi po magiging vocal against the Dutertes. 1 point against her, Camille Villar. Hindi ka namin iboboto. Mga katulad ko, hindi iboboto sa iyo. Because kalyado ba kayo ng mga Duterte? Kayo po, boboto niyo siya? Ay, kung boboto siya, karapatan niyo yan. Pero ko, I strongly urge you not to vote for Villar, who are now trying to protect Duterte, who is trying to undermine the government of our beloved PBBM. Those going public with defense of BP Sara must not know the details of what transpired during the press con, or she is also insane, or she has much to gain or lose if she does not do so. Okay, correct. Ang galing talaga ni Gianel. Napanood mo ba? Cynthia Villar? Cynthia Villar, matino rin ba ang pag-iisip mo? Kaduda-duda na tuloy. Nagdududa na tuloy ako sa pag-iisip mo. Kung matino rin ang pag-iisip mo. Sabi niya, siyempre galit kung ano-ano ang kasi ang naisip kasi galit. Is that justification? No condemnation whatsoever or what she said? Ito ang defensa niya na hindi nakikita. And ito ang defensa niya. Kasi I think masyado namang pinopersecute pinipersecute kaya nagagalit. Sapat na yan na rason na pinipersecute ka ay magsasabi ka ng ganoon, na kababalan, na dapat may sarili kang hiya. You have crossed over the line. That is something. Alam niyo ba na big news ito sa buong mundo? Yung pagsasabi niya na ipapatapon niya ang bangkay ng dating Apulacay sa West Philippine Sea. It is already causing disdain sa kanyang mga statements. Maraming articles na lumalabas. So, kung sakaling maging presidente, most probably foreign nations will not trust her, knowing that she has an unstable mind. Okay, balik tayo sa balita. This is a justification of Cynthia Villar. Kasi I think, sabi niya, kasi I think masyado namang pinorosikut, kaya nagalit. Siguro yun ang reason doon. Kung sana mga ano-ano lang, magbati na lang para walang problema. Sabi niya, magbati na lang. Unang-una, ang mga Duterte ang umatake. Dapat sila ang mag-apologize sa ating presidente. Kung they will double down sa statements ng BP Sara, ay lalong babagsak ang mga Duterte at sa mga katulad ni Senator Cynthia Villar. Hindi na po sila paniniwalaan ng tao na pabor kay PBBM. Ulitin ko,
because of this incident, I will not vote for your daughter, Camille Villar. I was thinking, uh, thinking to support it, medyo. Pero sinabi ko na noon na because tatlo na po ang no, hindi maging tatlo kasi I was wrong. Ito, mali po ako. Sinabi ko noon na magiging tatlo sa Senado. Hindi. Kasi term limited pa term limited na si Cynthia Villar. Yan, inaamin ko, nagkamali ko. Sa akin sinabing tatlo na magiging senador doon sa Senado. Mawawala yung isang Villar, si Cynthia, at papalitan siya ng kanyang anak. Because of that, because of your defense of Sara Duterte, illogical po ang defense mo. Therefore, I will not vote for your daughter, Sara Duterte. Sana may sumunod sa akin na hindi iboboto si Camille Villar despite the despite the fact that she is part of the administration's senatorial slate. Sorry, PBBM, I know that you included her in the senatorial slate, but cannot, di maitim ng puso ko na ibuto yan. Okay. Tingnan niyo yung mga emoji yung pinipresent. Hello, Tatay, and Jack, and everyone. Okay. We respect dissenting opinions, basta magalang lang. Okay, right. Okay. Si Ninette Duterte ay nag-post po, vote Duterte team all the way. I respect your point, but I say otherwise. I will not be voting for anyone who is pro-Duterte. But you are entitled to your opinion. Hindi po ako natatakot na magbigay ng mga komento na disagreeing with me. Basta magalang lang naman. Okay? Yan ang patunay. Okay. Will you audience vote for the suggestion of Ninette Duterte? Sabi ni GNL, good day rin po. Ang first ito po, AFP says PMA cadet asked for Marcos watch at graduation, but says it's not a common and tradition. Pero totoo, nag-set ng bad precedent si dating presidente. Nung isang graduation daw, may kadeting nag-request ng relo po ng Presidente Duterte. Ibinigay naman yung relo. Iba yun. Siguro mumurahin lang yung relo. Walang milyon. O hindi yung, basta bigay lang din sa kanya ng kung sino-sino, hindi niya mahal sa buhay. Pero itong kaso, you know that the President Bongbong Marcos has expensive na watch. Basta-basta mo lang bibigay. Paano kung yun po ay bigay ng mahal niya sa buhay? Sa anniversary gift, perhaps. Valentine gift, perhaps. Okay. PMA cadet asked for Marcos. So, may katotohanan yung sinasabi ni Bibi Sara. Mali lang yung interpretasyon niya. Okay. The armed forces of the Philippines confirmed that there was a cadet
Ang sinasabi ni nambubudol si BP Sara, sinasabi niya, bata. Kayo po, ang cadet ba ay bata? May tuturing mo bang bata ang isang PMA graduate? Hindi ba pambubudol yun? Kasi yung hindi alam ang istorya, ay isipin niya, ay yung batang paslit. Hindi man lang pinagbigyan ng ating presidente. Malay natin, skip ng student between nasa kanila. Hindi naman siguro, Ma'am Jo. Okay. Kasi mayroon nang nangyari last year, yung previous years, na ginawa kay presidente, dating presidente. Baka boylet ang ibig niyan sabihin. Hindi ko alam. Siya nga pala, Ma'am Jo, anong ibig sabihin ng PEG? P-E-G. Paki-explain mo sa akin kung ano yung PEG. Kasi mayroon akong pinost ditong balita na may katagang PEG. Gusto ko rin matuto. Okay. Ulisin natin ng balita. The Armed Forces of the Philippines confirmed that the cadet asked for President Marcos Jr.'s wristwatch during a graduation ceremony of the Philippine Mil Academy in May this year. Okay. An incident raised by Vice President Sara Duterte in a press conference last week. Kailan ba ang importante nagmamakaawa? Ang ibig sabihin, PEG. Okay, thank you. Thank you po, Manjo. You are a reliable resource person. Okay. Kailan ba nag-resign si BP Sara? Could you tell me? June ba or September? Okay. Okay. Importante po ang detalyang yan. Could you research or watch? When did, what day did Sara resign? Okay. The Armed Forces of the Philippines confirmed that the cadet requested the president's watch during graduation rites. I read what you posted, so there's nothing new. Ito, comment sa akin ni GNL. I read what you posted, so there's nothing new for me except someone thinking that BP Sara press con video was because of AI. Some people still going in defense of BP Sara. Correct po? Okay. Patuloy tayo sa balita. According to the news, AFP spokesperson Colonel Franz Margaret Padilla said the cadet's action was unusual and unacceptable. Kaso may president na eh. It is actually an isolated case that does not reflect on the overall culture and training of the academy. Ito ang nangyari dito. What happened here? It was a moment of euphoria. Sa tuwa ng bata, kasi mayroon nang humingi ng kay dating presidente ng relo, makakalusot siya kay Presidente Marcos. Ganun po, euphoria. He was facing the president and he made a mistake. This behavior is neither common nor acceptable. Even the EAFP does not condone it. According to the AFP, the cadet received punishment. Na-punish naman ng konti.
he is currently assigned to the Philippine Air Force. Nako. So, hindi po siya na-dismiss. Hindi naman siya na-dismiss upon learning about the incident. Nag-take action agad yung ang nag-take action kagad yung PMA. Thank you, Ubach. Resignation was announced on June 19th. Okay. So, inintay pa niya ng isang buwan bago mag-resign. Na-realize na nang toxic ang relasyon nila ng presidente. Okay. Pero inantay pa niya ng isang buwan. Bakit kaya? Then, she should have resigned po sa DepEd. So, walang katotohanan na galit na galit siya. Eh, bakit kung galit na galit ka, hindi ka na nag-resign kagad on that day? Di ba? You see my point? That's why I asked for the exact date. May po nangyari yung incident na sinasabi na sinasabi niya na realize niya yung toxic. Okay. Don't know the effectivity. It doesn't matter what the effectivity. The matter is the announcement of her resignation. No. So, no. Effective July 19 po. Okay. So, from that alone, duda pa rin ako sa character. Bakit hindi hindi nag-resign ka agad? At saka nung tinanong siya ng presidente kung anong reason niya, sabi niya, huwag na nating pag-usapan. At sabi pa niya, upon resigning, they are still friends with President Marcos. Kaplastikan po yun, Vice Presidente. Oh, sabi niya, nung pagka-resign niya, mayroon akong LS yan na they are still friends with she was still friends with PBBM. And then a few months later, sabi niya, they were never friends. Ano ba? Anong kaplastikan yan? BP Sara. Okay. During the night, ito po yung bad president. Mga Duterte po ay nagbibigay ng bad president. Okay. During the 2019 PMA graduation ceremony, a cadet was also asked for President Rodrigo Duterte's watch, and he acceded. Ibinigay ni Presidente Rodrigo Duterte ang kanyang watch. Si President Rodrigo Duterte, just because your father gave his watch and PBBM did not give his watch, ay yan na ba ang sanhin na kung bakit gusto mong putulan ang ulo ng ating presidente na hindi mo pala kinukonsider na presidente? Kaya tuwang-tuwa ka ng mga nagaganap na mga rally na gustong tanggalin ang ating presidente, na ipalit ka kasi hindi mo kinukonsider pala na presidente mo si PBBM. Wala ka bang respeto sa boto ng mga tao? Yan po ang pinapakita. Hindi niya po nirerespeto ang boses ng tao.
Kasi sabi niya, hindi siya, hindi niya presidente si PBBM. Ibig sabihin, pera mga tao, kung ano man na binoto siya, hindi niya kinikilala yon. Yan ba mga DDS, Nenet, Duterte? Ganyan ba ang karapat-dapat na maging presidente? Tanong ko lang sa'yo, I respect your opinion, pero mag-isip ka naman. Those going public in the defense of BP Sara must not know the details nasabi ko na yan. Sabi pa nito, for what person would think that PP Sara's behavior and words were that of the same person? It is insane. Tama. Okay. Sabi ni Mary Rainforest Jungle, GIBO for 28. Kailan kayo dyan na manonood ang sasali sa aming movement na GIBO TEODORO for President in 2028. Okay? So that is the last of my LS. Thank you for bearing with me. You know, I have a speech defect. Mas magagaling silang magsalita, admittedly. But when it comes to analysis, na yan ang pinaglalabanan talaga, kung ano ang analysis. Hindi rin ako palamura. Karamihan ng mga nanonood gusto ng palamura. Galit nga, I am sorry that I have the speech impediment, but what you are after here is the correct analysis po. So don't forget to subscribe po. Okay, playing the last song. Halina kayo, Tatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Ang fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto dahil magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Sa pinakahanapang ulan, loyalista pagmamahal.
ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali, mga fake news. Kaya mag-urumento na at magtanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at may respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, kantahan dyan. Sabay Okay, that's it. Yan. See you sa next LS ko. And don't forget, mag-like and subscribe ko. Please share. Medyo palaki natin ang channel ko. Walang fake news dito. Mga opinions ko lang ang medyo nagkakatalo tayo. At saka maybe yung sinusulong kong kandidato para pagka-presidente ay hindi pa kayo kumbinsido. Pero it's okay. As I said, ikumpara nyo ang qualifications ni GIBO, TEODORO sa iba. Okay? God bless you all. May God bless and protect you, your loved ones, and your family. Take care of your health. And bye. I love you all. Okay.